Sa pambihirang pagkakataon, makakasama ko muli sa isang ride ang kapwa ko reporter at journalist na si Cara Patria David, o mas kilala natin bilang Cara David. Pakiramdam nung nasa isang room ka na, diba, puro... Lahat na lang! Na rider, ha? Puro na lang. Na rider, oh. Nakita ko, meron. Okay. May namita ako na dalawang girls, pero pareho silang back ride, so... Kira ko ba sila ko? Pero confident naman ako kasi malit yung bike ko na... na-ride ko na siya sa maraming lugar. Eh, insecure lang ako kasi lalaki ng mga bikes. Tapos ngayon lang tayo pareho sasama sa... itong kanilang adventure ride, no? Sa Zambales. Yeah, pero... Well, nakasama ko na naman yan sila. Alvin, sila to. Oh, so... Exciting. At saka, you know, you're in good hands. It's 30 na. Pupunta na tayo ngayon sa Botolan, Zambales. Kasama itong napakalaking grupo na to. Lahat ready na mag-ride. Kasama natin ngayon si Cara. Ready na rin siya. Magpaalam muna sa mga mahal sa buhay. Tatawag lang sa nanay ko. Para? Sasabihin ko na, alis na ako. Hi, Mommy. Good morning. Paalis na kami. Pupunta kami Botolan. Magre-ride ako ngayon. Magmomotor. Hindi, magmomotorsiklo ako ngayong araw, di ba? Yun lang. Bye. I will be safe. I will text you pag nandun na kami. Bye, Mami. Bye. Practice seems to offer little promise or meaning. Ang veteranong mamamahayag na si Randy David ang ama ni Cara. Siya rin ang nagturo sa kanyang anak na magmaneho ng motorsiklo. Nagsimula akong magmotorsiklo nung ako'y nasa kolehiyo, undergraduate ako. Isang motorsiklo ang iniregalo sa akin ng aking lolo. Kotse sana ang gusto ko, balit siyado mahal ang kotse, no? So ang napunta sa akin ay isang segunda manong motorsiklo, pero hindi karaniwang motorsiklo. Ito isang Ducati. No? Bagamat ito ay 160cc lamang, Junior Monza, Ducati pa rin ito. Dahil madalas isama ni Mang Randy si Cara noon sa kanyang mga biyahe, nabuo rin ang interest ni Cara na siya naman mismo ang sumakay sa bike. Tanda pa ni Mang Randy ang unang beses na sumemplang ang kanyang anak ilang taon na ang nakalilipas. Una niyang pagbagsak na yon was really a lesson for her. Mabuti na lamang sa... sumemplang siya sa tumama yata sa grass. So, hindi lang kahalagahan ng nakasuot ka ng safety gear, no? Siyempre, bilang ama, hindi pa rin mayaalis ang pag-aalala niya sa nakahiligang libangan ni Cara. I'm happy na isa sa aking mga anak ay nahilig sa hilig ko. But I'm also concerned, siyempre. I'm also anxious. Siyempre, kung may mangyari, sarili kong sisihin ko doon eh. Iba na introduce ang pagmamotorsiklo. Niisip ko rin yon. Sabi ko lang kay Cara, huwag kang padalos-dalos sa motor. Kapag kinakabahan ka, ninenervyos ka, you have to stop until lumipas yung nervyos mo. Tulad din sa buhay, no? Kailangan malayo ang tingin mo. And let your eyes guide you. Huwag kang tumingin sa malapit, babagsak ka. At huwag kang matakot sa mga paliko. Kada ride ko, kasama ko yung tatay ko. So this is my first ride without my dad. Ah, okay, so, okay. Medyo... Kaya kailangan magpaalam sa nanay ko kasi yung tatay ko nasa abroad ngayon. Baka mag-alala din. Baka mag-alala. So usually nagpapaalam kami kay ano. Kay... Madalas kasama mo yung dad. Oo, madalas. And... anong pakiramdam? Basta tatay mo mismo yung kasama? Una, hindi ka pwedeng magmabilis kasi nandun yung tatay mo. Pangalawa, kahit may mga gwapo sa around, hindi ka pwedeng magpakyut. Hindi ka pwedeng lapitan. hindi ka pwedeng magpakyut at hindi ka rin pwedeng malapitan. So you feel sheltered. Pero okay lang kasi beginner lang ako eh. So it's nice to be with people na you're comfortable with. And sino pa bang pinakamas komportable ka kundi tatay mo?